guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, bakit ngayon lang kayo? If you like BLs, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 4 of Ticket to Heaven. But before anything else, guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok. And follow us on Patreon because we will be putting the full reaction video of episodes 5 and 6 on our Patreon account. So if you want to watch that, make sure that you follow us on Patreon and na mag-member kayo also sa aming members-only channel. Thank you! We are also live reacting on TikTok. Hello everybody on TikTok. Hello sa ating 39,000 viewers. 59,000. Hello. I hope you enjoyed this reaction video. Okay. Anyway, recap guys of episode 3 of Ticket to Heaven. My gosh. My gosh. Ang episode 3. Malala. Hindi. Sa sobrang lala, napaaga guys yung release. First time ko atang mag-release ng maaga. Kasi na-edit natin siya agad and supposedly nga magre-react ako magla-live react ako ng episode 4 kahapon. Pero ngayon pa lang pala ipapalabas Saturday. Kasi nga sabi ko usually, kaming mga pandemic BL babies, sanay kami na Friday ang lapag ng magagandang BL. Kaya I assume na Friday lang. Kasi kami naman here on YouTube, we don't really watch it live or on schedule. Usually kung kailan lang kami nagka-time, tsaka lang namin siya papanoorin. Mga late reactors. Kaya hindi ko alam yung scheduling. I thought it was Friday, but it's Saturday. So now we are live reacting on TikTok. Hello everybody on TikTok again. Okay, what happened no episode 3? Nung start, parang yung hindi sila bate. Diba? Umiiwas itong si Tanrak kay Barth. Yeah. Hanggang sa tuluyan na siyang nagselos because of Cherry. Chelly. Naalala mo yun? Yung parang natapunan ni Barth si Cherry ng juice sa damit. Yeah. Nagpalit sila, tapos kinast sila as Mary and Joseph ba? I think, for their Christmas play. Tapos parang they're spending so much time together, nagre-rehearse sila. May part pa nga doon na naglakad si Tanrak habang umuulan kasi iniwan. Meron pa rin siyang ganung thoughts, no? Yung nga yung sinasabi ko yun na, love mo yan. Nagsiselos ka talaga kay Cherry. Hindi siya yung confused lang na parang, ano ba itong nararamdaman ko? Is it just because he's new? Alam na yun. Pero hindi, yung fact na lang na iniwan mo pa yung payong mo kasi alam mong uulan. Yeah. Concerned ka sa kanya na mababasa siya. Ikaw yung nagpakabasa. True. Grabe rin talaga yung layers nitong show na to guys. Kasi kumbaga sa unang panood, may mapipick up tayo na yung mga slight hints na ay, oh my gosh, ang galing ginawa nila yun. Ito pala yung ibig sabihin nun. Tapos pag pinanood mo ulit siya, parang ay hindi, may iba pa yung ibig sabihin. Just like doon sa last scene kung saan yung, diba, nag-shower na sila together. Tapos itong si Tanrak lumabas doon sa likod. Ang dami nagsasabi na parang it's a visual parallelism daw of yung side ni Tanrak at saka side ni Barth. Kasi si Tanrak, di ba, nasa labas. Tapos it was just solid. Walang anything inside. So parang ka nakakulong. Parang ka nasa kulungan. Tapos may wall. Tapos itong si Barth was nasa shower where there was water. It was flowing. It was free. Kasi siya, alam na niya kung ano siya eh. Okay. Di ba? Yes. Si Barth. Plus, ito nga, si Tanrak may wall. Hindi niya pinapapasok si Barth. You mean the door? Yung door. Tapos, nung na-realize na niya, nung sinabi na ni Barth na I like you, doon na parang na-realize na, hala, parehas kami nang nafe-feel. He opened the door to let Barth in. Kumbaga, parang he let down his guard, he let the wall fall para makapasok si Barth. Tapos, doon sila nag-kiss. Grabe yung symbolism nitong show na to. Nakakaloka. Napaka-henyo talaga ni P.O.F. Sinasadya man niya or hindi. Pero yung mga nakikita nating mga visual aspects na ganun, na i-connect natin sa mga experiences natin. Ang galing. Yeah. Hindi parang sinadya kahit hindi sinadya. Anyway, I don't know what's going to happen. No one knows. My gosh. That's why we're watching episode 4. Hindi ko siya ma-foresee. Kasi usually, di ba, na medyo na huhulaan namin kung ano yung mga mangyayari sa mga BLs na pinapanood namin. Ito parang, oh no, what's going to happen? I'm sure na Mahuhuli sila ni Master Pak. Kasi doon tayo natapos sa nagkikiss sila sa... Doon sa shower, sa labas. Oo, so doon din pa tayo. Mahuhuli sila ni Master Pak. Tapos sasali siya. Tapos sasali siya.
So let's see. Let's see kung saan tayo mag-uumpisa. I'm super excited for this. I have never been this excited for a BL in a long time. Parang last na ata was last Twilight. So, Kinda. huwag na natin patagalin to, guys. Let's go. Ganon. I'm not... Ayan pa, yung line na yan. I'm not God's favorite son either. Ay, umpisa na. What about it, Tanara? ที่จริงก็ Oh, the next day na to? Siguro. ก็มีบ้างอะพี่ Oh, sino kausap niya? ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นหรอก มันก็ Wait, who are you talking ก็ to? มีอะไรที่ทำให้ผมหวั่นไหว Oh, and there are things that make me waver. Love is patient. 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่านี่คือบัญญัติของเราจงรักกันและกัน เหมือนอย่างเรารักพวกท่าน ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหาย So this is after nilang mag-kiss, I assume, no? I suppose, yeah. พี่น้องที่รัก พ่อต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ช่วยสนับสนุนปัจจัยให้วัดแมกดาลิน ผ่านเทศกาลคริสต์มาสไปได้อย่างดี ทุกคนเดี๋ยวเอาอันที่ใช้ได้อยู่เนี่ยเก็บไว้ แล้วก็อันที่มันเสียแล้วก็ทิ้ง Di ba nagpa-practice na rin sila for Christmas, yung Christmas play? Ba't sila nag-uusap pa? Ah. Sinabi ko tanong. ขยันขันแข็งกันหน่อยที่น่าจะได้เก็บไว้ใช้ Wala ได้ pa nga นะ si birthday, no? Ah, hindi. Nagdi-dismantle na sila nung ano. เดี๋ยวช่วย Christmas แบ่ง tree. คนไปเก็บซุ้มสอยดาวด้านนอกให้พ่อทีนะ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ ผมแบ่งน้องมอต้นไปจัดการแล้วครับ Eh, posible namang ano, kasi wala naman, hindi naman tayo late manood na to eh. Nagdi-dismantle na Oo sila. nga eh, na Christmas tree. So, hindi sila nag-usap? I think they did. And sino yung kinakausap na kanina? Ay, oh my gosh, kukunin niya para sa kanilang dalawa! Huh? Parehas yun Bakit? eh. Parehas na ornament. Bakit? Ay, oh yan, no, dalawang shape. Isang may scarf, isang may hat. Tapos na nga. Sa'yo eh. ดึงออกไปได้เลยนะ เดี๋ยวเราอัดใหม่ O, ba't magkasama sa dalawang to? Eh, sila yung Mary and Joseph. O, tapos. Ay, oh my gosh, may picture sila together! Ay, ganda oo nga. แล้วขอนะ เอาไปดิ เดี๋ยวอัดใหม่ Walang idea si ate girl. Oh my gosh, yun yung kinuha niya, hindi yung picture nila dalawa. รูปเราไม่เอาเลยไง Hindi. Bakla ka. Anin niya yan? ทั้งหมดนี่แหละ นึกว่าแบบ Na para bang pakikinabang siya dun sa picture mo? ห้ามผู้ Oh, sino to? ผู้หญิงอะไรเงี้ย Siya. ไม่รู้อ่ะ Hindi. แต่เห็นเขาก็มีนะ มีเยอะแยะเลยด้วย Eh, ขอแค่ไม่โดนจับได้ก็พอป่ะวะ O, sino to? Sino พี่ ate? ไผ่นะ Ah, si Pai. นี่บัสเป็นแห่งรัก Ay, ano, bet mo ba siya? Mukhang. Hoy, tigil ka. แฟนเรา Ah! เรา Okay. เด็กทุนโบสถ์เนี่ย Oh มีแฟ my นกันนะ gosh! Very good. At least hindi masasaktan si O, tsaka ate wala girl. manggugulo sa relasyon ng dalawang bakla. Oo, kung hindi nyo pa napapanood, guys, I suggest, huwag muna kayo manood ng live. นะจ๊ะ ฝึกเราอ่ะแต่ไม่มี Ay, I don't have anyone น่าเศร้า yet. นะถ้าแอบชอบใครก็ต้องเก็บไว้คนเดียว แต่เป็นเด็กทุนโบสถ์อะนะก็ไม่ควรตั้งแต่แอบชอบใครแล้วป่ะวะ เพลงชอบเราเลย อะไรเราชอบมาก่อนไม่ใช่หรอ at ano rin siya? Seminarista rin. I guess. Itong Tay. Maybe. ไปกินข้าวแล้วเหรอ ไป เจอกัน Okay ka na, Cherry. Huwag ka nang babalik, ha? Okay ka na, may jowa ka naman pala. It's Chelly. Huwag ka namang gugulo sa kanila. ตัวหนักอ่ะ คุยกันได้ยังไง Okay. ไป Oh my gosh! Na-happy ako for them. Wala pa nangyayari, te, oh. Mukha siya Mother Mary doon. Sorry guys, ang lakas ng amats namin dito sa show na to talaga. Parang nare-relieve yung mga pagkabakla namin ng bagets kami. Ay, talaga naman. Ano, maya? Eh, dikit mo kaya sa kwarto mo Hindi, yun. mahuhuli siya ni Father. Ay, hindi na eh. Ah, so okay sila. Like, walang... I guess. Walang awkwardness. ทำอะไรอ่ะ ความลับ ความลับ เดี๋ยวนี้มีความลับต่อกัน Huwag kayong nag-iinarte dyan, naghahalikan na kayo.เฮ้ย เฮ้ยแทนยังไม่ขาดมีใบเดียว It's the only one I have.
เอามาจากไหนอะ ไปขอเชอรี่มา Serious pa rin? Hindi. ขอหน่อยดิ Gusto niya ng picture nila rin together. ของหายากเลยนะ ปาด Eh, may ganun siya. ไปกัน Ita-trend niya yung ทิ้งมาใช่ไหม yung mga shape dun sa picture. กูจะทิ้งกูก็เสียดาย Bakit nag-late sa กู throwaway? เห็นมัน Kasi luma na. Siguro. หน้าเหมือนมึงเดียว Oh, I'm so happy for that. เลยอ่ะนี่ไงเหมือนยัง มีเหมือนด้วยโดมาแรกอะไร ไป Bad trip ng dalawang baklan to, mga gigil แร ako. กได้ไหม อยู่ขาดทุนเนี่ยฮะขาดทุนอะไรลูกมันก็ได้มาฟรีเลย นี่มึงก็เก็บมาฟรีครับเดี๋ยวดูรูปหน่อย ห้ามึงตลกว่ะ Kaso nakakatakot yung ganito yun, no? Yung masaya sila. Bakit naman? Eh, syempre, paiiyakin tayo nun mamaya. Paiiyakin sila. Payakin ka. Wow. เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนทำงานก่อนเดี๋ยวเขาหาว่ากูอู้อีกเก็บไว้ดีด้วยนะ Binigay niya yung picture. Nag-stop sila. Oh, I guess. Ay! Yung flower siya mismo. O nilagay ni ano yan? Nilagay ni Bart. Talaga naman. Ang nilagay niya! Talaga naman. Diyos ko, day. This is so Hala. cute. This is so cute. Nakikita ko shumishibok-shibok yung kifi niya. Oh. Wala tayong edit dito, ha?อะไรกันอะไรกัน แค่นี้ก็เหนื่อยกันแล้วเหรอฮะ เนี่ย พ่อ ไอริวอ่ะ มันทำไปบ่นไปเลยผมเปล่าแล้วพ่อ ผมมาขยันสุดแล้ว ให้ยกกันอีก10 รอบก็ยังไหว กูเห็นมึงออกไปตั้งแต่จบมิสซาแล้ว อะไร มั่วแล้วพี่ปิ้น Ang mas sa kanila, Misa, เล no? ย ไม่เป็นไร ano Misa? พระเจ้าจำแล้วว่าใคร I think อะ so. ไม่ทิ้งงานตอนที่ตัวเองเหนื่อยนะอ่ะวันนี้พ่อเห็นว่าทุกคนเหนื่อยกันจริง งั้นคืนนี้พ่อจะเพิ่มชั่วโมงดูหนังให้ละกัน Tara na movie tayo. ใครอยากจะดูเรื่องอะไรนะ ก็ไปบอกมาสเตอร์ภาคให้ออกไปเช่ามาให้นะ ตอนดูหนังนะด้วยกันนะ Siyempre, แยกย้ายกัน kuya. ไปทำธุระตัวเองแล้วกันไปไปแล้วนะ Siyempre. Ba't parang kumonti sila? Alam mo, feeling ko hindi nyo rin ma-appreciate yung reaction namin. Kasi hindi nyo nakikita, no? Ano bang? Oo, dapat I have to figure out yung makikita. Eh, off ko na kaya yan. Ay. Wala siyang space? Na hindi siya iniwan ng space? Tatabi nga siya dun sa tabi niya. Grabe ka! Sa likod niya. ฟิวโรบิ Ay! โรเบล Ganon! pa. Ganon. Pag may gusto kayo, walang makakapigil. Tinong magkapatong yun. Nang hindi sila magkapato. Baliw yung siko.ไทยรัฐพรุ่งนี้กลุ่มต้องไปช่วยงานจราจรนะพี่ขอให้ไปเช้าขึ้นหน่อยนะเอาทุกเพื่อนๆด้วย Ako, okay na okay, Master Pack eh. Ako din. Hindi ka na nakikisali. Sexy. Nakikisali ka pa. Tsaka sa akin si Gemford. Doon ka na sa iba. Oh my gosh! ได้พวกมันปะ Lahat na lang, lahat Why na lang. not? Para mag-aamuyan sila. Lahat na lang pinagpalit nyo. Akala ko like sasabihin niya magpaiwan ka. Tara. Talaga naman in love tayo, mga kaibigan. This is so cute. My gosh, paiiyakin kami nito mga kaibigan. Ramdam ko na. Tara yun may peace and order na. May nilagyan na ulit ng flower. Uy, paano? Diyos ko tayo talaga. Bubwisit ako.
Makakaipon na siya ng isang ano yan. Bouquet. Isang bouquet ng flower. Isang bouquet ng daisy ba yan? Hindi, yung liit daisy. Sunflower, hindi ba? Paano kami kumakanta? Ay, dun sa mga hindi nanonood ng Ticket to Heaven, manood kayo ng Ticket to Heaven. Napakaganda. May kumakatulong. Wait lang, may kumakatulong. หันละแทนนะคุณเอาวันนี้ เอาสมุดพกไปแจก มาเอาสมุดพกไปแจก อ๋อ I'm back, I'm back, I'm ส่ง back. นักเรียนคุณเนี่ยคุณพ่อก็เขียนความคิดเห็นเพิ่มเติมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเอาไปอ่านแล้วก็เซ็นรับทราบชื่อกันด้วยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเทอมนี้แต่ละคนครับเต็มเหรอเต็มเลยเหรอเต็มไม่ได้ใช่ไหมเต็มศูนย์ Oh, oh my gosh! พี่โจงเหรอ Sisi! Si. Sisi! Oo nga. Oh my gosh! Wow! เฮ้ยเป็นอะไรกัน Ang เนี่ย baby ni P.O.F. เห็นรุ่นพี่เนี่ยก็เห็นดาราไม่ได้กูยังหลอกอีก Ah, bakit bet nga ba siya? Baka ex. ในชั่วโมงแนะแนวทุกคนไปตามหากิจกรรมที่ตัวเองอยากจะทำแล้วกัน โอเคพอแค่นี้วันนี้นักเรียนเคารพ Again, doon sa mga hindi pa nakakaparoon ng Ticket to Heaven, sa mga BL fans dyan, kung hindi nyo pa napapanood yung latest episode, I suggest, wag muna kayo manood ng live. Masa-spoil kayo. คุณพ่อเขียนให้มึงว่าไงบ้างวะอะไรนะมึงได้คะแนนเท่าไหร่วะเอาหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวกูไปก่อนนะเรียนได้ไหม May best friend, buddy-buddy sila, diba? Yeah, best friend na to eh. Yeah. As in, legit best friend na pati yung pamilya eh Involved. involved, yes. ชื่ออะไรครับ Eh, well, ganun talaga, no? Kapag nakahanap ka Siyempre. nung magpapasaya sa'yo. Pati friends, นี่ pwede ใครวะ mag-iwan. หน้าไม่คุ้นเลย บ้านเด็กใหม่พี่ อ๋อเอ้ยสวัสดีครับ นั่งก่อน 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 Sino มัน to จะไป sa เรียน school? มหาลัยปะ Mga seniors daw, nagaling dyan. Okay. อ๋อสวัสดีครับทาร่ากันเนี่ยสูงขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ย Nilagay niyo pa yung sitawinan dito. Napakagaling din umarte nito. Hindi ako siya iyak dyan. คนละโลกกับที่นี่ Malay mo. เวลาพี่มันโหดไหมอ่ะ ไม่โหดหรอก Ah, sila nasa แต่ seminaryo มันเงียบ na. มากๆเงียบจนบางทีกูก็คิดว่ากูมาทำอะไรที่นี่อะ Ah, so talagang magsasapagpapari itong mga อยากมีแฟน Oo. ก็ต้องมาทางนี้ปะวะ ถูกปะเอ้าตอนแรกพี่แบงก์ก็ยังอยู่ที่เซมินารี่ไม่ใช่หรอพี่ เย็นใจมีคน ก็บอกแล้วว่ามันยาก Ay, ano, ใคร alam ๆก็ mo, อยากมีแฟน I almost forgot yung pala yung main plot Ano, na kami yung itongความรัก series na na to. lugar. Kung itutuloy nila yung pagpaparoy Pasensya ba? nila o hindi. แบบไหนนะครับ แบบที่มันไม่ใช่ของใครคนเดียวไง Ah, oh my God. ก็มีเบื่อดิวะเราต้องง้อแฟนเนี่ยเซ็งแบดบอยนี่คิดมากเลย ผมต้องทำไงเจ้าล่ะ ถูกปะ ไม่ไหวจ้าเดี๋ยวพี่ยังเจอเดี๋ยวพี่ยังรู้เลยเดี๋ยวเข้าไปมหาลัยพี่บอกจะมาไปนะ พี่รู้นะว่าช่วงเนี้ยพวกเราคิดเยอะ มันก็ไม่แปลกหรอก ตอนพี่ก็แบบนี้แหละ แต่ถ้าใจมันไปทางอื่นนะก็อย่าฝืน Ah. แต่ก็อย่าเพิ่งหนีฟังเสียงใจตัวเองให้ดี Ito. Gawin mo yung magpapahappy Ayun yung sinasabi niya eh. พรุ่งนี้ผู้ปกครองมารับกลับบ้าน ก็อย่าลืมให้รับของขวัญกลับไปด้วยนะ Ah, Christmas Oh. break. ส่วนปฏิทินน่ะ บ้านใครมีแล้วก็ไม่ต้อง เป็น เอาไป New ก็ Year ได้ Feeling ko... ทำให้เสร็จคืนนี้นะ ไอ้บาสอันนี้หอมดีอะแต่กลิ่นมันคุ้นๆนึกไม่ออกบอกไม่ถูก กินเป็นห้องพ่อวะ Father's room. Room ni father. Yeah. คุณชาริวรีบทำเลยพรุ่งนี้กลับบ้านครับ แหมเร็วตอนได้กลับบ้านแล้วดีได้ใหญ่เลยนะแม่ผมบอกจะพาไปเที่ยวแดนเนลมิดเดี๋ยวเที่ยวเถอะมือสิร้องให้กดสยามเนี่ยนะครับ ได้กลับบ้านเองดีใจอะไรขนาดนั้นวะ แต่ผมว่าปิดเทอมก็ดีเหมือนกันนะโรงเรียนโล่งๆเหมือนทั้งโรงเรียนเป็นของเราเลย Ay, hindi ba siya uuwi? Wala ata Sila? Wala ata siyang family, di ba? Ay, oo nga. Ay, oh my God, nakita mo yung sinabi niya. Ano? But this year is staying with me, sabi niya. Ay, may iwan silang dalawa dyan. Oo. Para bengkanga all the way, every day. Papabuhin niya yung seminaryo. Diyos ko dahil. Ayun na, nagsiselos na siya. มึงลงชื่อกับพี่โจเองวะ Sino si Joe? พี่โจเขาบอกว่ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจ Si ano ata, si Ah, si, okay. แล้วคุณพ่อเขาเขียนให้มึงว่าไงบ้างวะ อ๋อ กูลืมสมุดไว้ที่โรงเรียนนะ Ah.
nakakapansin na siya. Siya pa yung una makakapansin ng mga bagay. Ay. Why? Nandyan, yung report, report. พี่ต้องมึงจะจริงจังกับเรื่องนี้มากกว่านี้นะ Why? Ano ba yun? What is he talking about? I don't know, baka... Mababa yung grades? Maybe. May sugat siya talaga dito, no? Legit. Pero nag-fade na nga eh. Hindi, akala ko dahil lang yun doon sa nagsapakan sila. โชคดีทุกคนนะครับรับอวยพร So siya ngayon laging naiiwan siya. Yeah. คุณพ่อคะ For like since bata siya. ดีนะคะ นี่ของจากสวนค่ะ แก้วมังกรแล้วก็ส้มค่ะ ขอบคุณครับ Ang cute nung ganyang แต่ lalagyan อ niya. ร่อยมากเลยนะคะคุณพ่อ จริง ๆ มาเป็นตัวก็ได้นะครับพ่อเกรงใจ Veneers si ate. เดินทางก็ไกลแล้ว Hindi. เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เทียบไม่ได้เลยที่คุณพ่อช่วยเหลือครอบครัวหนู ให้เจ้าคุมเดชได้ทุนเรียนที่นี่แล้วก็มีอนาคตที่ดีแบบนี้ พ่อไม่ได้ให้โอกาสคนเดียวครับคงเดชเนี่ยเขาตั้งใจมีความพยายามมาก ช่วยงานของหอทุนตลอด อุ้ยดีแล้วลูก ตอบแทนวัดตอบแทนพระเยอะๆ นะ เป็นไงล่ะแม่ชอบบอกหนูไม่ทำอะไร นี่ครับ เทียนหอม Ano ba? Scented candies. Merch ba yung แต่นี่ kanila? ปฏิทิน มีวันฉลองวันสำคัญครบเลยเพื่อคนที่หมู่บ้านน่ะจะได้ไว้ดูกัน ขอบคุณนะคะแทนรักเสียดายจังเลย ป้าก็นึกว่าจะกลับไปเที่ยวบ้านป้าด้วยกัน อ๋อครับ นี่อ่ะป้ามีของขวัญมาฝากด้วย ขอบคุณครับ Or there Eh, are kasi lagi times... siya nandun. There are times na nakikikrismas siya sa kanila. I guess lagi. มานะครับคุณพ่อ Eh ngayon may kasama na siya. May Ay, jowa tsaka- na siya. Ano sabi niya? See you later. Hindi naman when it comes to your best friend, not unless type ka rin niya. Kapag naman in-explain mo yun, maiintindihan naman yun. Naman, dapat. Eh baka nga type din niya. Ayun เฮ้ย nga. เสื้อโคตรเฟี้ยวเลยว่ะมึงได้มาเหรอ แม่คงเดชซื้อให้อะ คนอะไรได้ของขวัญหน้าเบื้องนี้วะ แม่มันก็ดีอยู่หรอก แต่ตัวมันเนี่ยขี้งอนชิบหาย เรื่องวันนั้นเหรอ คือกูแค่ลืมสมุดประจำตัว มันไม่เห็นต้องงอนขนาดนี้เลย Report book yung naiwan niya. What Hindi is siya. it? Yung binigay kanina. Yeah. ก็น่าจะที่สุดแล้วแหละ เดี๋ยวมึงคอยดูนะ มันก็จะเดินมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่งก็เป็นอย่างนี้ยแหละ ดีก็บอกว่า ก็ใช่ไง กูไม่เข้าใจเลยมันจะโกรธทำไมวะ Baka nga gusto bet niya siya, no? Hindi, feeling ko nasi-sense ni เอามันกลับมา Kong Dek. มันใส่เสื้อน้องหน่อย Yung kung ano meron silang dalawa. มึงงอมันแล้ว Nagsisero siya? Hindi. Ano? Eh kasi book ang... นี่ทำไงยังไปต่อยไหม Ang path nga nila is pagpapari. หรือยังไงเนี่ย So ayaw niyang mapariwara, quote-unquote, itong si Tanrak as his best friend. Yeah. ต่อยหน่อย Gusto niya magpari sila together. นี่ ไอ้บาส เอ้ามึงจะได้ยินไงฮะต่อยนี่ ต่อยสิ ทำไมทำอย่าง กองเด็ นี้ ก ถามไม่ได้เจ็บยัง เอฟยัง อะไรของมึง มึงยินได้เหรอล่ะพรุ่งนี้เราสองคน Siya rin nandyan siya. ไปช่วยพี่จัดห้องสมุดหน่อยนะ Hindi, alam mo, feeling ko tinatakot lang tayo nito, pero siya pa yung makakaintindi sa kanilang dalawa. Or may pinagdadaanan din siya. Feeling ko siya pa yung makakaintindi sa kanilang dalawa. Kasi nga may pinagdadaanan din siya. Ang dami pa rin nila dyan eh. Na ayun si C. พี่โจนี่โคตรเท่เลยเนาะ อ่ะ ตอนอยู่นี่นะ เรียนดีดนตรีกีฬา Oh my God. ครบ May ฉายา history ดี sila แก ni ano. คือแสดงความหวังของรุ่นเลยแหละ Ni C. มีสาวๆมารอหน้าโบสถ์ทุกอาทิตย์ Feeling ko. ถ้าหุ่นแก Si Master Pat. Oo, si Master Pam. Antay ka talaga. แต่ใจพี่แกนิ่งมาก Dami niya alam eh. ผมเห็นแววตาพี่แกตอนมาแนะแนว ดูไม่ลังเลอะไรเลยอะ ก็เอาหนังสือพวกนี้ไว้ไหนอะพี่ ไว้ข้างหลังสุดเลยอ่ะ แต่มึงช่วยฉันกระดอกก่อนด้วยนะ ได้พี่ Naalala mo yung sinasabi ko last Tawon. time na bakit Sure hindi ka nila ba? magsama-samahin sa isang BL yung mga magagaling umarte. Okay. Yeah. Unti-unti na siya nagkakatuto. แล้วมึงกับแทนรัก What about you, Tanrak? เคยยังเลี้ยงบ้างไหม At sila yung magkausap sa opening scene. Doubts about... คือ Pagpapari. ผมก็เห็นภาพตัวเองแบบนั้นมาตลอดเลยพี่ ชุดนักบวชพระแท่น Naku, แล้วก็ naku ยืนเท่ talaga. Naririnig ภา na พที่ผม ba? เห็นบ่อยสุดแล้ว Mukhang. Oh no. งั้นใจมึงเนี่ยก็นิ่งแม่พี่โจเลย Ang galing na to, no? Hindi mo mahuhulaan kung sino sa kanila yung พูดเอง mag-vibrate. ไม่ได้หรอกพี่ ใจผมก็ไม่ได้นิ่งอันนั้นหรอก Kasi like upon hearing this,
pwedeng isipin ni Bart na ทำให้ผมหวั่น ako ไหว yung nagpe-prevent sa'yo na gawin yung gusto mong mangyari. So, lalayo ako. แล้วมึงจัดการยังไงวะ ผมพยายามอยู่พี่ มันก็ไม่ง่ายหรอก ใช่ พี่รู้ ยาก แต่พอผมมาคิดจริง ๆ แล้วอะถ้าวันหนึ่งผมต้องเลือกนะ ผมก็คงเลือกพระเจ้ามากกว่าอะไรทั้งนั้น Yun lang. Diba? แล้วพี่อะเคยลังเลบ้างไหม Ang galing kasi covered lahat ng bases. Yung, alam mo kung bakit yun yung dream niya. Kasi gusto niya makasama yung parents niya sa เส้น afterlife. ทางนี้มัน Diba? ไกลขนาดไหนมึงก็รู้นี่ ใครจะไปรู้อนาคตวะ อย่างพี่ยังลังเลอยู่เหรอ ไม่รู้ดิเอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งรุ่นพี่เนี่ยยังเหลือกันอีกแค่2 คน ที่บ้านพี่เขาก็หวังไว้กับพี่มากเหมือนกันนะ มันก็แอบกดดันนะพี่ต้องถูกคาดหวัง Ang galing ni ano dito. Ang galing ni Ford. พี่กลัวมากกว่าวะ Ano yun? Ngayon kanina ไม่ lang. ได้กลัวพระเจ้านะเว้ยแต่กลัวคนรอบตัวกลัวจะทำเขาผิดหวังเสียใจ Feeling ko may pinagdadaanan din to. นี่อดทนพอ Hindi rin siya masyadong love ni Lord. Ni God. Oo, he's not God's favorite son either. No? Sabi siya, meron silang history ni si Hindi, Philip. kaya feeling ko nga siya yung แต่ makakaintindi สุดท้ายถ้าวันนั้นมาถึงนะเว้ย มันก็เรื่องของคนอื่นอยู่ดีเปล่าวะ แล้วทุกวันนี้พี่อยู่เพื่ออะไรครับ Grabe Kaya naman lang. yung mga usapan dito. เพราะพี่รู้ไงว่าพี่ไม่ได้อยู่เพื่อเป็นความหวังของใคร Ang galing ni P-Off magbigay sa atin nung yung parang hints lang na, oh, this could happen. This could happen. Pero hindi niya binibigyan ng buo. Alam mo ngayon pa lang, gusto ko na siyang ipanoorin ng dire-diretso. Hindi yung simula, hindi pa nga siya tapos eh. Yung isang pasada? Oo, no? Na yung papanoorin lang talaga natin, hindi tayo magre-react. Ko-confront niya dun sa about what he heard yesterday, no? Kanina lang yun. Kanina, oo nga, yun pa rin suot nila. Ito yung trope. Naalala mo yung mga Pinoy BLs before? Ilang beses nilang tinry yung ganitong trope. oo. Pero hindi nag-work. Yeah. Pero ito nag-gets talaga ni P-Off eh.ยังไง ช่วยงานวิพากษ์เสร็จแล้วอ่ะโอ้ตอนไม่มีคนมันก็เงียบดีนะ Wala ko ng water. ใช่เงียบจนได้ยินเสียงทุกอย่างเลย แล้วมึงได้ยินเสียงในหัวตัวเองหรือยังวะ Nakikinig nga kasi siya kanina. Ang hirap i-ano niyan na, ang hirap i-navigate niyan for their age. Na high school students, tayo nga hindi natin yan Pinag-uusapan. Or natatakal yung ganyan. hindi natin kayang i-navigate. Sila pa, yung mga bagets. Sino? Tandak? Hindi, Si... Ayun, si Wala ko yung kaya mo. Tapos na. Sandali. Natapos yung part 2 of 4. Nakakaloka. รอกูอยู่อ่ะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ที่มึงบอกว่ามึงหวั่นไหวอ่ะ Is it because of แค่หวั่นไหวเองเหรอแล้วกูรู้สึกอะไรมากกว่านั้นได้อ่ะพัดลองปล่อยไปก่อนดูไหมปล่อยให้มันเกินไปกว่านั้นดีกว่า แพท
ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย What does that mean? Baka yung feelings niya. แล้วมึงมีความสุขไหม Ay, oh my God. อืม Ang galing. Yung mga maliliit na actingan na ganon. My gosh. บาสนี่กูดังนะเว้ยอยู่แค่นี้เองกูไม่ไปไหนหรอก Oh my gosh. Grabe tong show na to. ขอบคุณนะ Uy! Ano yan? Ano ba? Ano ba silang ginagawa? Andiyan ba si Father Dear? Ano? Sino lang naman dyan eh? Si Master Pat, si Father, sila. Ano ka mga... Ay, ano yun? Lord? Sabi pinakita si Jesus. เรียบแบบที่มึงบอกครับ Okay, so wala nakakita sa kanila, thank God. แต่มึงอยู่นี่ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ กูอยู่ที่ตั้งแต่ม .1 ไงกูจำเสียงระฆังได้มากกว่าหน้าบ้านกูอีกอะ โหไม่เหงาวะกูนึกไม่ออกเลย Itong si Bart, ba't di siya umuwi sa parents เหงา niya? อ่ะ Ayaw niya lang. Baka ayaw na. ไม่เข้าใจหรอกตอนเด็กๆอะ แต่ตอนนี้มึงโตแล้วเข้าใจ ก็กูว่ากูเข้าใจมากขึ้นนะกูไม่ได้รู้สึกเหงาเหมือนเดิมอะไรกูอยากเล่าเรื่องหนึ่งแต่ว่าโอเคเล่าให้มึงฟังก็ได้ตอนเด็กๆนะกูอะเข้ามาหอทุกแรกๆกูร้องไห้ทุกวันเลย แต่ว่ากูอาย Kasi sobrang tagal na nga กู niya ต้องไป dyan. ร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว Since grade 7 daw. Eh, grade 12 na sila, di ba? So 5 years? จริงเหรอวะขี้แย่เลยนะเฮ้ยทั้งมีคำถามหนึ่งสมมุติว่าถ้ามึงเลือกได้มึงจะเลือกเส้นทางนี้ปะ ไม่ ไม่เลือกอ่ะ กูไม่บอก บอกแทนละบอกหน่อยเฮ้ยเฮ้ย Ang lakas ng paklik na ito, nakakainis. Ang galing ano actingan niya eh. ไม่มีใครรู้หรอก ไม่บอก Ito yung mga series na kapag pinapanood mo, parang iisipin mo, paano niya ito mahihigitan pa? True. Ay, magtatabi sila ha. เดี๋ยว Magpapatong sila pa. Papatong sila. เฝ้าไงเฝ้ามึงจนกว่ากูจะได้คำตอบนี่แหละ วันนี้ตื้อเก่งจริงๆนะเนี่ย Siyempre gusto niya marinig yung gusto niya marinig. ปกติกูไม่ให้ตื้อทุกคนนะรู้ไหม As in, sila lang talaga yun nandyan. Yeah, Masaya Gucci. naman. ที่กูไม่ตอบเพราะว่ากูไม่มีคำตอบจริง Eh, napanood niya na. ๆมึงรู้ป่ะ Wait. ว่าเตียงเนี้ยกูนอนตั้งแต่ม .1 ไม่เคยเปลี่ยนเตียงเลย ไอ้รักกูไปนอนข้างๆได้ปะ I was about to say, Why not? can I sleep next to วัน you? นี้เป็นไรเนี่ยอยากอยู่ใกล้กูจังเลย เหงาอ่ะถ้าโรงเรียนนี้ไม่มีมึงนะกูเหงาตายแน่เลยเรื่องขอบคุณนะ My gosh. Grabe, copy off. Sana napapanood mo to. Sana naiintindihan mo. Oh, Diyos ko dahil. Grabe ka. อ้าวทุกคนวันนี้คุณพ่ออานนท์ไม่อยู่ ก็ฟรีเดย์วันหนึ่งนะ Ah, marami-rami naman pala sila. Marami sila. มาเซอร์ครับงั้นผมขอดูหนังได้ไหมครับ ได้งั้นเดี๋ยวมาเซอร์ไปเช่าให้เฮ้ยมาเซอร์ลืมไปเลยอ่ะพอดีวันนี้ที่วัดเขาขอแรงพวกเราหน่อยไปช่วยจัดงานวันปีใหม่ไหน Ah, so after Christmas lang to. Yeah.
ผมครับ Siguro yung, di ba, one week โอเค yun? มีบาสคนหนึ่งแล้ว ไหนคนอื่น ว่าไง Siyempre, ikaw, di ba? ว่าไงเบิร์ด Bakit ไอ้ซักโอ้ตอนขอดูหนังนี่เสียงดังเชียร์เฮ้ย มีน้ำใจกันหน่อย Ayun yung gumalaw. ใช้เพื่อนมาคนเดียวหรือไง Ayaw niya mag-volunteer. ไม่มีเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ โอเค Alam ni Master pa. บาสกับไทยรักกินข้าวเสร็จแล้วก็ Pugi Tama nito. sa'yo talaga. Eh kasi nga Master Pack siya. Kaya siya naging master pa. Oo, kasi ganyan siya kagwapo. Gawin mo, Master Pack yung isa, oh. Tahimik kang mag-jowa, sorry. Kami ba? Ganda kasi. Ganda na. Ay, papaliguan to. ฝุ่นมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย Sure ako. ผมมันล้างตัวเองให้หน่อย Bakit nyo hinuhugasan ng magkapato? Paano nyo hugasan yung iba? Sabi sa'yo eh, magliliguan sila dyan eh. Basta may host, ganyan ang nangyayari sa VL. Nagbabasaan. แดดมันร้อนเนาะ ไอ้บาสมึงฉีดให้โดนเก้าอี้ดิมันโดนกูหมดแล้วเนี่ย ล้างปากไหมกินข้าวไม่ได้เหรอ โอ้ล้างปากใช่ไหมกูล้างให้มือดีกว่าพูดกันมือเนี่ยต้องล้างครึ่งวัน แต่ละจะไม่ฟันประจำไม่ฟัง Ayan. Kaya, oh. huli kayo ni Shelly. Oh. ไม่ใช่สงกรารปะ This is so... Oo, sokran nila. นะขยันจริงนะเนี่ยวันหยุดยังมาทำงานอีก แล้วไม่ไปไหนกันหรอ ไปไหนได้ ปีใหม่ต้องมาทำงานที่โบสถ์เนี่ย น่าสงสารจัง แล้วอยากไปไหนอะ ไปไหนก็ได้ที่เป็นกองเก้าอี้อย่างเงี้ย Itong boyfriend ni Cherry, medyo kamukha ni Perth Tanapon. Ah? Ay! Oh my gosh, that's so sweet! Oh, tapos? Sila gagawa ng chairs? Sila maglinis ng chairs? Ewan ko, siguro. เติมน้ำมันให้ละ Oy, that's so sweet! Alam ko na si Cherry. เบาๆได้ปะ ถ้าได้ก็ดี Para silang parents. Ay, ang taray. Walkman talaga, as in literal Yeah. na... 1996 nga kasi ito. Cassette recorder, cassette tape. You look so excited. Ang taray Honda Dream. Oh, ano ba yung binigay na susi? Akala ko susi nitong motor. เธอทำเพื่อนเสียงแตกกันรู้ป่ะ เธอก็สมรู้ร่วมคิดด้วยเหอะ Baka alam ให้ din ni ยืม Cherry. ไปนะ no? รถเนี่ย อย่าคิดมากได้ปะ แต่เด็กเกเรอ่ะกับเด็กทุนเกเรไม่เหมือนกันเลย Ah, hindi tatapusin muna nila yung shares. ถ้าเธอเป็นเด็กทุนบ้านแมกดาลีนอะจะคบกับเราอยู่ปะ Taray talaga na airtime ni Kuya. Turo. ก็เป็นละ Siya tatapusin Tapos niya na. muna nila. Ay, lang, nagbasaan pa nga ni. เล่นเลยมั้ย Sokran. Punta join niya. Tapos, paano Tapos sila? paano kayo magmumotor? Basang basaan na kayo. At talagang pinapanood niyo ba yan kay Cherry? Mga bakla talaga. Na-excite kayo sa next part. Oh, saan sila napunta? May ganyan doon. Oo. Taray. Rentahan ng video. Cassette? Video. มียม้วนนึง Ay, Oh, oh my cassette. God, cassette nga. May ganon? Siguro sa kanila, dito wala. Anong tawag sa atin sa ganyan? Yung narentahan ng mga Betamax dati, VHS? Record ba? Hindi, may mga shops na yung Video pangalan. City. Video City. Kami kay Kabibi lang kami. Paparecord kami ng cassette. Sino si B? Si Kabibi yung nagre-record ng cassette yun. Bibili ka ng blank tape. Lalagyan, i-re-record niya yung kanta doon. Ika-copy, di ba? Oo. Ginagawa niyo ba yun dati, yung sa radyo? Kapag may ipi-play na music sa radyo, sinasabayan mo ng blank tape para kung ano yung play nila sa radyo, mara-record mo. sa cassette. Wala MP3 na kami nun. Wow! Baka ba? Ay, bumalik sila doon sa ano. O si, malayo yun. Minotor nila. Bakit Sa tabing ano lang, katabing sa bahay. Bakit last episode nilakad lang nila yan? Akala ko ano ginagawa mo. Nakala tayo dito. What? Nakalayo tayo dito. Akala ko yun yung ginawa.
Ay, parang abandoned place naman po. I-upload na din po ba yung reaction video sa YouTube? Yes po, i-upload din natin. P, magpo-post ka pa rin po ba kayo sa YouTube reaction video mo? Yes, don't worry, ipo-post ka rin po. Upload na rin sa YouTube, please. Yes po, I just thought na okay yung masabayan nyo yung reaction namin. Tapos pwede tayo mag-chikahan a little bit after. And para hindi na rin kami ma-spoil. Ang ganda naman nito, pero parang ma-genie. Kaso sila. Yes, i-edit ko pa rin po ito, i-upload pa rin natin on YouTube. Ang galing ni nagagalingan ako sa kanila both kasi they both understand yung character nila. Pero na parang dapat. Ay, yung character ko, hindi niya gagawin to. So, hindi ko rin to gagawin. Yeah. Ba't hindi kayo magtabi? Ay, magpalit ng kabila. มึงดูชอบเพลงนี้นะ Oo nga, hindi yan pang dyan. ทั้งชีวิตให้สัญญา Oh my gosh. Gano'n siyang kumakain. Sorry. Naalala ko yung alam niyo ba yung trend sa TikTok? Yung kunyari nawawala yung earphones mo, tapos sasabihin ng friend mo, oh don't worry, I got you. Tapos bigla ka niyang kakantahan sa tenga. Parang ganito ginawa niya. อะไรไม่กินอะไร Ang ganda ng forma ni Fourth dito. No? Pero lang. Bagay sa kanya. เขารู้เหตุผลที่เขาแต่งเพลงเนี้ยกูยิ่งชอบเพลงนี้เข้าไปใหญ่เลย Hirap maging chronically online. Alam niyo ba yun? เจ๋งเนาะเอาคำว่าเธอจากไปมาใส่แทนจุดๆเธอจากไปก่อนท้องฟ้าจะสดใสเธอจากไปก่อนความอบอุ่นของไอแดดเธอจากไปก่อนดอกไม้จะผลิบานเธอจากไปก่อนความฝันอันแสนหวาน What is he reciting? ตอนนี้พ่อแม่กูจะเป็นยังไงบ้างวะ Okay. About the parents. เดี๋ยวดิพ่อแม่มึงอะไปสบายแล้ว กูแค่คิดว่าถ้าพ่อแม่กูยังอยู่อ่ะกูจะเป็นกูแบบทุกวันนี้ไหม Maybe, maybe not. Who knows? คิดไม่ออก I don't think nasa seminaryo siya. Ay, kasi kaya siya napunta siya dyan kasi... Nagkaigi yung parents ชี niya. วิตมึงก็ดีไม่ใช่เหรอคิดมากดิ ไม่ต้องบอกกูเลย นี่กูพูดจริงๆเนี่ยมึงเก่งกว่าที่มึงคิดไปเยอะพ่อแม่มึงน่าจะภูมิใจในตัวมึงมากเลยกูนี่ดิต่อยเพื่อนจนโดนไล่ออกเนี่ย Hindi natin babalikan yun kung ano nangyari sa kanila nga. Dun sa previous school niya. May kakimihan din ba siya dun? กูเนี่ยอยากเป็นฮีโร่เหรียญทองแบบพี่สมรักผมไม่ได้โม้นะครับ กูชอบอะไรที่เครียดอะเรียนก็ไม่เก่งด้วย แต่มึงเก่งคอมนะ มึงเปิดร้านคอมดีไหมเดี๋ยวกูเล่นเกมทั้งวันเลย ยังไม่อยากกลับเลย Ang ganda nitong ใครบอก place กู na จะ to. กลับ Yes, fan ako ni Joss. We are. Ever since 3 will be free. We even watched My Golden Blood, Only Friends. Ayan po, papakita about the family department. Okay. Ganda naman. And it looks so, isolated. Yung parang hindi siya pinupunta ng mga... Ay, hindi. May bridge eh. I was going to say, para siyang yung natural lang. Diyan nakatira si Bart. Andiyan yung nanay siya, tatay. O baka kanila to. Oo nga, baka may mansion sila dyan. Grabe, ang laki na ng katawan ni Ford. Nandiyan Ma'am Dad. Ay, butas yung t-shirt. Nabutas yung t-shirt niya. Ayun o. กูเคยปวดชื่อไว้ไหม Oo, sumabit. Diba? ตอนนั้นยังเขียนที่ตัวเองผิดอยู่เลย Nakakainis. เมื่อก่อนกูมาแม่ Wala na rin ba siya parents? Hindi, nandiyan pa. แต่พอด้วย Di ba nga, yung nasa principal nung ina-expel siya. ตอนรู้คิดนะว่าครอบครัวกูปกติดีไม่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ไม่ปกติกูเห็นแม่กูที่รอยเกี่ยวแค่เพราะว่าที่ Oh. เห็นแม่กูนั่งร้องไห้ได้ทุ I กวัน saw my mom with pieces every week. Oh my. So it's the ตอนรู้คิด father. ว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มั้งพอโตมากูก็รู้ว่าแม่ไม่ใช่อะบ้านอยู่เป็นเหี้ยกูก็เคยถามแม่แล้วว่าที่อยู่กันไปทำไมถ้าไม่รักกันแล้ว แม่กูไม่ตอบพ่อกูก็ไม่ตอบผมก็เลยคิดว่าเขาคงอยู่พวกกูแหละมั้ง
Pero yung generation nila, ganun talaga, no? แม่กลัวทนอยู่เพราะกลัวบาปกลัวผิดศีล Okay. So yung moral obligation nila. กลัวพระเจ้าไม่ให้อภัยถ้าเราเลิกกับผัว Pero kasi, kung เราอยู่ nag-jombag ka naman, เพื่อนแบบนั้นทุกคนได้เลยมันไม่ได้มีแค่นั้นเนี่ย เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตร ito na yung family niya. Okay. ข้าพเจ้าโปรดยังสวดไม่เสร็จ บาสขอโทษพ่อก่อน โทษครับ Ang tari si Father madasalin pero ano Uy, pero totoo yung mga ganyan, no? และพระจิต Ako napapansin ko yun kung sino pa yung mga taong simbahan, โปรด sila ให้ pa พ yung ร mga แก่ข้าพ salbahan. เจ้าและอาหารที่จะรับประทานนี้ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตรับใช้พระองค์และเพื่อนมนุษย์เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน อาเมน วันหนึ่งพ่อกูจับแอลกูเป็นเกย์ นี่มาอะไรของมึงฮะหนังสืออะไรเนี่ยหนังสือเรื่องของมึงมึงทำอะไรมารักษาได้พระเจ้าจะช่วยมึงมึงไม่ป่วยเหรอป่วยเหรอมึงหนีได้ไงมึงเลี้ยงมึงเป็นแบบนี้เหรอพ่ออย่ามึงอายพระเจ้าพ่ออย่าทำอย่ายุ่งทำแบบนี้ไม่เรื่องอะไรเป็นคนแบบนี้เหรอมึงอายพระเจ้า Oh! Ay, yung sugat na dito. Okay, okay. Lah, Oo nga, oo nga. what? He died? Eh, sino yung kasama niya doon sa ano? Sa school? Kailan ba? Yung Una? expel nga siya. กูไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่รุนแรงขนาดนี้ Hypocrite. Oh, he may died dad na. na. แม่กูติดคุก Ah, baka กูเลย stepdad. ต้องมาเป็นเด็กทุน Okay. แล้วอย่างนี้มึงจะถามกูอีกไหมว่าทำไมกูไม่เชื่อในพระเจ้า Okay, okay. Valid. Yeah. Valid. กูเคยสวดนะเว้ยสวดแม่ทุกวันสวดขอให้พ่อเลิกตีแม่ขอให้แม่เลิกร้องไห้ขอทุกอย่างไม่ดีขึ้นขอให้บ้านไม่กลับมาเป็นปกติแต่ไม่ปกติอะ Alam mo, naniniwala kasi ako dun sa ทำให้กู mga... ยุ่งอยู่มั้ง Yung mga masyadong religious. หรือไม่ได้เห็นว่าครอบครัวกูไม่สมบูรณ์โดน Kaya feeling nila Lagi siya tama. lagi silang tama. Yun nga, meron sila parang superiority complex. Kasi nga, akala nila sis madasalin ako, Yeah. malapit ako kay God, ikaw mali ka, ako lang They're ang better than tama. everyone Oo, yung else. ganun. กูแค่ไม่รู้ว่ากูจะเชื่อในพระเจ้าได้ไงวะ Asan yung mom niya kaya? เอาไว้มันกูจะสวดขอพระเจ้าแน่เลยแต่เฮ้ยโอ้โหที่เรามาเที่ยวด้วยทำหน้าอยู่งานศพอีกอย่างที่จำได้ว่ามันตกครั้งแรกของเราสองคนอ่ะ Nasa prison daw yung Omnivore. Oo, nakulong nga eh. I mean, hindi pa siya nakakalaya. Hindi, kailan ba nangyari yung pag-expel sa kanya sa school? Kasi may parents dun eh. จะบอกยิ่งมาน้ำตกครั้งแรกมึงเชื่อป่ะกูอยู่จังหวัดนี้นะที่เป็นการมาน้ำตกครั้งแรกของกูเลย Ano yun? Camila? ได้อะเที่ยวต้องมาดูไม่ต้องถ่ายเลยไว้ครั้งหน้ากูจะมาหมดคือฟังนี่แหละนะกูจะโม้หวยบ้านมึง Ay, naka-boxer shorts na Shorts. Kasi swimming na sila. Hindi in-explain ko bakit may butas agad. May butas bigla yung Feeling ko sumabit nga yan somewhere. Pag may tubig talaga, naglalandian ng mga bading. Yun, yun. Ay, hindi kagad siya sa, utong. It's so red! It's not. It is. It's bleeding. Okay. What happened to it? Wala. Ay, may slime. Saya. Saya nung nagsaslide sila doon sa bato. Wala, uy. Ang boxer shorts ka lang. Ingat-ingat naman. Ito
Tumigas nga yung katawan nito. Diba? Kita mo yung workout ano eh. Grabe. Ang ganda na ng katawan niya. Papayag ka ba? Tapos ganyan kayo katawan mo. Katawan niya, katawan mo. Bakit? Hindi niya hinihingi sa akin magpaganda ako ng katawan. Para may unan siya, no? Gusto niya yung ganito. Tsaka may salbabidas siya pagka nag-swim. Wow. Parang kay payat-payat. Ay, excuse me. Ay, may pagano pa sila, oh. Ay, si Pastor lalabas siya sa Ang ganda naman na ito. Hala. May makakita sa iyo. Sabi, Si Master Pakbok andyan. binababoy nyo ang waterfalls. Ay, ang cute. Nilagay na rin yung name niya doon. Ay, tapos na to. Ay, anak Pakita si naman Master ng- Pak. Walang iya naman. Gusto mo pa? Okay guys, that's it. Again, another beautiful episode. Pero Of course, as compared to the other episodes, mas nagustuhan ko yung first parts nitong episode na to as compared dito sa last part. Although maganda rin yung last part. Eh kasi mas nakinilig ako dun sa umpisa. Yung mga nag-iiwan siya ng flowers, Yeah. tapos yung nagtatabi sila sa... yung nagpalit sila ng blanket, yung Feeling ko nandun may sila sa... na-establish sila dito sa dulo. Yun na nga eh. Yung nandun sila sa double deck, ganyan. Masaya lang ang mga bading this episode. So sure ako na next episode, Iyak. iiyak na tayo. Iyak yan. Diyos ko dahil. Ang sundot lang dito, in my opinion, is yung discussion ni Tanrak with Master Pak. Na parang sinabi niya na kung papipiliin ako, papipiliin ko pa rin si God. So parang si Barth, naisip na niya na, okay, so hindi ako. Kumbaga itutuloy mo yung path na yan, hindi ka titigil for me. Siguro ganun yung naisip niya. So yun lang yung parang medyo dilemma for this episode. And nagustuhan ko yung character ni Cherry dito. In True, fairness. natuwa rin ako. Ang galing nun, ang Kala galing. ko magiging ano siya eh. Ang galing pati nung lapag na may jowa siya kasi may discussion pala about it. Naalala mo nung naglalakad sila Oo nga. Tapos Tapos sabi dumating niya, si Cherry. balita Kasama ko. ba yung jowa niya? Ay, naglalakad silang tatlo. Hindi. Naglalakad silang tatlo, si Kong Dek, si Kong Dek ba o si Ryu? Oo. Tapos parang si Kong Dek, tapos sinasabi niya pa kay Barth na, You like Cherry? You're so cool, ganyan. Balita ko si Cherry walang boyfriend, ganyan. Yeah. Tapos ang alam ko may binanggit si Barth noon na parang, I think she does. Okay. Yun. So, Okay. in fairness, ang galing talaga. Pati yung mga linyahan, yung... Magaling yung writer niyan. Pati yung, kung papansinin nyo kasi guys, yung mga slight actions nila, doon ako doon ako kinikilabutan, doon ako na kukuha. Kasi yung parang, kung ako yan, ganyan din yung, i-react ko, ganyan din yung gagawin ko. Saktong-sakto. Ang galing. Ay! So, anyway, wala na nga talaga ba yung isa, yung bully? Hindi na siya Wala babalik? na. Hanggang One episode 1 lang siya. Kawawa naman siya. Ano ba? Ay, hindi. So, na-explain din pala dito sa episode na to kung bakit nagstay si Barth. Kasi wala na rin pala siyang parents. Kasi nakakulong yung mom, tapos that's na yung dad. Asumera ka kasi, ina-assume mo na meron siyang parents. If so, sino yung nagpasok sa kanya dito sa... Walang, irrelevant daw kaya hindi na nila sinabi. Sino yung nagpasok sa seminary Baka sa tsuhin kanya? niya. Tsuhin o pinsan ng nanay niya. May nabuo na naman akong question. Sino yung nagpasok sa kanya sa Pinapala mo seminary? yung sarili mo, ginagawa mo na namang ano yung... Hindi, ginagawa ko lang fair. Kasi baka naman sabihin ng iba na porket P of to or porket Gem 4, hindi na natin pinapansin yung mga usual natin pinapansin sa ibang succeeding BL. episodes pa. Hindi, oo nga. Pero gusto ko lang rin i-discuss. And gusto ko lang i-point out na hindi natin alam yung particular Pakisagot niyo ang fact. tanong niya. Sino Meron daw ba? yung ano? Alam niyo ba? Wala rin makasagot kung sinong nagpasok sa kanya. kung wala Mamaya na research siyang natin yan. Kaya rin ang thinking ko is may parents pa siya. Kasi ang iniisip ko is sila yung nagpasok sa kanya sa seminary. Tapos, gusto ko rin pala na nagkaroon ng cameo si C. Tawinan. That was nice. Oo nga, And somehow, importante yung role niya dun sa pagbuo ng character ni Tanrak. Baka principal niya sa unang school. O wala rin silang, hindi rin naman explicitly sinabi kung sino. Tama ko. Okay. Anyway, I am liking this. I am liking that we're watching this the day na pinapalabas siya. So, hindi ako ma-spoil. Wala ako makukuha additional information. Mas raw yung reaction namin. And nakakasabay namin kayo. We're live on TikTok. So, hello. Okay. So, yun lang guys. Hopefully,
we will see you again next episode. And again guys, I would just like to remind you, ang gagawin po natin dito, since wala po tayong kinikita sa mga GMMTV reaction videos natin, ang gagawin ko is I will put the full reaction video of episodes 5 and 6 on the members only channel here on YouTube and on our Patreon account. So kung nakasubscribe na kayo sa either our members only channel or Patreon, baka maabutan nyo pang mai-upload ko yung full reaction videos namin for episodes 5 and 6 for Ticket to Heaven. If hindi naman, mag-member na kayo. Ngayon na. Kayo na mamili. Here ba on YouTube? O gusto nyo dun sa Patreon? Silipin nyo na lang kung ano yung content na mas gusto nyo. Tapos dun na lang kayo mag-member. Kasi nilalagay ko rin sa... Meron ako exclusive contents on Patreon like yung surprise BR reaction namin. Hindi siya pumapasa here on YouTube ng walang masking. So, ang mapaparoon nyo here is yung may masking. Ilalagay ko yung clear version on our Patreon account. So, okay. Anyway, that's it guys. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below. Share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luino and Luino Lux everybody. And follow us on Patreon.